po ay walking therapy po ni Darang Salim. Makakalain. Alam na wala. Yan. Yan. And our video is lovely. So yun po ay February, ano ba yan? 17 nga? 18. 18. February 18 po ngayon. Ayan. This updated walking therapy. Ayan. Lalakad na ba eh? Lalakad na eh. Galing. Wow. Wane. Kaya. Gandilin eh. Uy. Wow. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ayun, lalakad na. Wow. Kita ka na. Kalawa ka dyan. Nakalalay mo na. Tulog ka na. Sige. Shisha. Balancing. Wow. Balancing. Ano ka pa? Relax. Long press. Sige. Pagkalanganin ka, stop ka na. Sige. Ano ka yung video natin? Dali na ba? Lahat? Yes. Okay. Nakita ba si Darcy malakad na? Yes. So this is the growth improvement po. Ngayon po ay February 18, 2025, walking therapy ni Darang Salim. Yan. Papunin niyo po siya, naglalakad na po talaga ito. Yan. Lagi mo ba o? Buko ka ba? Okay, okay. Alam ka na yan. Tsaka ang mabanyover na yan. Sige, gandilin. Wow. Balik pa. Hindi ba pa? Kailangan pa sa mga. Ito, dire-diretso yung video na. Kasi, albende yun eh. Albende yung mga po. Yung kapatid na, ito na. Yung anak ko. Yung napabilin mo yung anong ngayon eh. Hindi nakakano. Sabi ba kaya ka, burina, na actual. Kasi paano ba yung nakabo YouTube? Okay, kita ka ito. May bilid na naman kayo. Ada. Mga 5 ba na. Nakabit ba na. Sige, relax na. Okay. Yan na gamot ko. Ay, hindi na. Sige, sige po. Nagiwa mo na. Kailangan ka, mag-start ka pa rin. Sige, relax mo. Very good. Good. Maintain. Kailan ako pong bano? Magtito na ako. Oh. April. Nakay pa po na. Saan nga na Jeffrey mother ko? Mama niya. Opo. Over pagal ko. Opo na. Kasi pag yun nila, natin talagang magtindahin. Hindi namin magtutuloy. Yan, yung pamo. Ah, magtinda kayo po dati? Oo. Oo, nantatindahay po. Butas, ulam, Ay! merienda. Talaga. O, ito namin po. Sipag. Nung ang kailangan daring anak ko, dagdag ko pag-barbecue. Kaya may stock yata. Ay, wow. Apayalo mo din anak, no? Ay, wow. Professional lang po. Teacher na sa rin. Apayalo Ay, din mo. wow. Simple yan mo yun. Simpleng magana kaya. Simple yan mo, Pin. Galing, oh. Wala nang tatalan, oh. Ay, galing. Pagka ka na rin magkapit. Ang galing. Alam mo dami. Apa pa yung ilang galing na? Oo. Grabe. Opo. Ay palalagyo. Opo. Grabe siya po ngayon. At sa HRM ko po. grabe siya. Kapag sa ganyan mo kayo nila. Pati ko nursing. Ay, wow. Puti kayo. Accountancy. Ay, wow. Katalino da po, ne? Pati ko Bachelor of Science. Wow. IT, gabi, kumpleto ko na. Teacher. Asawa na. Nasawa ko teacher. Ay, wow. Tutuloy pong high school. Wow. Wow. Dara, kalakali na eh. Focus ka na. Yan, very good. Nakabilibyo. Wala yung matatala ng pong kahayag yun, ano? Wow. Picture ni Nene, kanya mo ni birthday Nene. Kapila pa yung birthday you? April 1st. Ay, malapit na. Merienda kami. Opo. Malampot ng busang po kiyanda. Yung bisa-bisa ang inugalan. Tsaka bibilis na yun eh. Magaling niya eh. Ay, talagang dati may ahap ah. Di ba yan sa send me ka ng YouTube, no? Wow. Ay, sabi ko, ang galing ako. Kasi kanya Louis Tito. Thank you, Lord. Ito na mo dami. Sabi mo pa kanya. Turo ka pa. Wow. Step. Yan. Nagdili na, kalakalali pa pa ko. Kaya magrama na eh. Itang tiyata program, kalakalali.
Yan, bagay. Oh, Wow, very good. Higit kita. Ipakalo ko. Yan, may sige na, ha? Masa ganyan. Very good, very good. Tsaka may bisyo. Wala kaya kaya kulala. Balikan ka. Kasi siyempre, hindi ba ang style mo ito? Tang Wheelchair ka. future pa rin. Pero takasing daramdam ko, tipay yung trigger. Baka oras kasing lakad yun. Baka oras yun. Tapos baka oras yung pang tikdoya. Patikdoya ko meron. Tapos massage therapy ka kanito. Nakailangan na ako mas focus naman kailangan ngayon eh. Nakabalik ka na kanyan. Nakabalik ka na. Diba? Dua. Oo. Alupa. Lagi mo ah. Nalakit ba? Maraming naman gagawin. Tapos pala siya mo rin. Bali, apat. Papunta babalik. Oo. Pangapat na eh. Yeah. Kasi, ba't yung naman niya, pagkat niya. Eh, ako dadiwag na din, ako dadiwag na. Yan. Ano nalakad yan eh? Hindi ko alam baka niya Galing na. Thank you. Wala nang tatalan. Nandin magkaya pa, di ba? Basta pa check. Kasi kanya lubi, tito. Yung kailangan ng tandaan niya, mag-stop ka, tapos mag-balance. Kasi importante niya. Kaya ka naman maratay. Sa painawa po, inhale, exhale. Katawan mo ko. Alam mo ko, okay. Inhale, exhale. Yan. Tapos ano, ang pala mo normal na kanalakad na yun. Tingnan. Pa ka siya, relax ka. Yan. Normal. Kasi lalakad na ka daw eh. Oh, galing. Lalakad na. Oh, Thank galing. you, Lord! Galing! At least wala nang kay na itang papatalan nyo, itang kay. Agyo na ng sarili na. Nervyos niya mo kasi. Nervyos ako. Kasi dati ko ano, Si ganyan po yung lubyo, itang mo po yung kay. Kasi kung may sigan lub mo, tita, ikaw rin kasing kay. Ne? Kota patsyak na ako naman. Ay, alap, yung pambulag ko ay patsyak. Patsi-patsi kami, lumakad ka rin ta. Mabiglala po, ne? Nabigla yung doktor. Opo. Mayabang ano. Mayabang yan mo rin. Balay magkepingin. Alas ka. Dara kepin. Inaliwan ka na ako ni Lila. Oo. Ay, baka dara kepin mo rin niya. Wala naman. Kaya bala mo. Ay. Nakakarap pa po tayo ng bawa na. Dito. Bayan niya karakan. Wala na pong banwa. Di malay kayo mapupo. Ay, wow. Wala may video yung ano. Dapat ka mag-yan. Hello. Yan, muna yan. Panuan eh. Ay, malay ba niya? Albenin ng ama na yan. Hello, baby daw. Hello. Salo, dali. Ay, makakal. Hi. Salo. Hi. Hindi, wala ka. Maya mo yan. Kapoge. Wow, ba? Baya pa may garan. Nag-aaral yan. Tutor niya kayo balik. Sida. Ano yung sida? Galing. Ano yung pag-play kita naman yun? Hanggang merit ko tayo, yung grupo. Oh, charot! Ay, bigyan ako schedule. Gawa kang 10 to 11:30. Kasi ako, masyado makabay pa na ako. Sayang mo na dami. Kasi tumito, kaya ito. Tampisa na mo rin. Ano po ito na? Dahil, ito na. Pinsan niya po? Pisan Oh, ko. pinsan. Kami atong nasawa na sa mga pilatan. Yung lalaki, pangalatuan. Gusto ko yan. Pero sila mo. Oh, galing. Yung may grupo na ako. Pag-iwan ba ito? Last na mo. Sige na. Oh, wala naman. Pagtulog ka. Ano gawa mo ito mo muna? Ay, yan mo muna. Pay na matapa. Wala ako mag-iwan. Relax ka pa. Inhale, exhale. Relax eh. Mga mabal. Last na mo na. Tutuyo na eh. Parang siya na yung magkipit na eh. Yun yung pinaka-masaya ko hindi ako na yung pasyente yung lalakad. Wala naman. Thank you po Lord. Salamat po sa lahat ng nagtiwala. Salamat kay Dara Sulik, sa kanyang pamilya, sa patient niya. Na naging inspirasyon niya at mga po niya. At mga kapatid niya. Yan, di ba? Ay na ako pambulan. Yan ako dumiyan. Galing. Alam mo, wala niyo mga lahat-lahat. Mahaba yan, ha? Di ba sa share na lang mo ipapasa, hindi dati mong gano'n. Share na lang ipapasa. Yes. So, panonood natin mamaya. Pang 8 na yan. Pang 8 na. Okay na po yun. Last na po. Galing. Susunod lang ulit. Ang schedule na ito, love, Tuesday tsaka Sabado. Ah, Bukas na lang isang okay. oras. Kasi na-opera niya mata niya. Na-opera na mata niya. Ay, si tita? Oo, Oh, talaga? Kaya bukas kami ng araw kasi na-opera niya mata niya sa sobrang therapy. Bawal pa rin sobrang. Kasi Bawal. Oo, bawal. Dalawang beses lang. Oh, okay.
Operado. Kung di operado, pamataan ka yan. Operado. Piyopera. Eh, pumasakit. Pa-opera. Alit man. Siyempre. Alam mo magkano? $500,000 ang sabi. Ay, wow. $500,000 ang opera. 600. Bigyan. Wow. Imayari bali ako. Pero mayari nito nito. Mayari na ano. Pantayin pa. Mangawit na. So, nangangalin na po siya. Pero kaya ni... Last na mo. Hover! Yan, yan. Basta rin yan. Oh, dandahan, baby. Dahan. Kali kami. Yan. Nasa na. Sige, tigil na. Ito na ako. Karang na lang. Mga pilistan. Go, tita. Go, go! Kasi ano, Axel? Ano eh? Loris walking na, no, Axel, no? Oo. Very good, Axel. Loris walking, no? Oh. Gogo. Go, go, ano? Ang galing. Galing mo natin, go, go, ano? Ringin Ganyan ako. ka ba? Tulak na ako. Ay, na. Ali po. Malawot siya po. Matulay mo yan, go, go, ano? May pet na may ngawit na ako. Kasi nangangain na po siya. Upuan. Oo. Ay, ko na kayo pinulukan. Ali na. So, okay po tayo. Ay, So, galing. this is our walking therapy. Yan. So, tapos na po tayo and God bless. At yung sabi ka na kayo, shout out, wala? Sa mga anak ko. Yan. Yay! Pagod na po. Pinawisan ako. Pero dami mong ginawa, ah. Ang galing. Oo. Marami siyang ginawa. Ano siyang ginawa? Ngayon kung saan niya, kung ikot tayo sa labas, dito na lang. Dito na lang. Sariling Kasi lakad. maraming aso doon eh. Sariling lakad niya kasi yun. Oo. Pero next time naman, doon tayo sa labas. Ilalabas ko siya pag maaga. Pag maaga yun. Mm-mm. So ito na po si Bodo ng Mangkepeng. God bless po. This hour, walking therapy kay Darang Saling Pangan Miguel. Ayan. So napagod na po siya. Nagpawisan po siya talaga ng gusto ngayon. Kasi yung aming viewer sila. Thank you very much, Toy. Sa iyo at shout out sa iyong pamilya. At again, shout out to Joby and Robin, sa kanyang pamilya at sa mga pamangkin dyan, mga patayo, mga anak. God bless to all of you. Yan na.